Mag-unboxing po kami. Saan galing ang be? Online. Anong shopping? Souk. Yan. Souk. Yan na. Para sa mga mahal niya sa buhay. Ito na po. Uy! Tsan! Sukot. Wow. Dahil lang kabit mo ba? Ito lang, unboxing. First, can opener. Malaki siya. Ay, ang ganda. Maliit po sa picture. Pero plastic man. Can opener? Pang... Ano gamitin mo? Ganun ano naman sa Pepsi yan? Oo, yung kape ng... ano? Bakit mo order yan? Wala lang, kasi sa Pinas maraming ganun yung kape. Sabagay. Hindi ko tatanggalin sa kape. Then, lansya! Ano lang? Lansya na may sariling portable charger. Magkano yun? 19? 97? SR? Hindi pink. Hindi pink, guys. Charan! Ay, ang ganda. Dito didikit siya. Dami. Baka sticker to. Sticker po ba to? Hindi man. Hindi. Ay, amazing. Nice. Made in China. Okay lang yan. Pero magaan siya. Madulas. Mukhang didikit lang to sa clothes. And then, balik natin. Para kanina yan. Sa bahay. Dami mo nung na-order online. Parang natatakot kasi ako. Hindi naman nasa mas trusted yung company, yung malaki. Okay. Dami naman nagaganda din. Ang gusto ko. Pero minsan yung mga branded, totoo yun. Or class A din. Second box. Ito yung paso. May nakalawit doon sa kumpay. Nakagit ng aking mahiwan ng camera. Cover. Hindi talaga. Box. Ito lang. Ang box na. Hindi nila beauty. Ang mga pangkat. Candle wicker. Ang galing naman. Buti nila ba? Wala silang freebie. Ay, ganda. Charan! Glass ba yan? Ilang liter yan? 54 ounce. 7 pieces. 10 ounce. 1 liter? 1L6. May tabingi-bingi mga baso. Okay lang. Tabingi. Anong tabingi? Hindi, design. Siya bilog. Okay na yan. Yan mga niya. Ano yes. Mapicture ka sa Ray. Yes. Cheers tayo, Mari. Cheers. Amazing. So, yan guys. Thank you for watching. May kaldero pa tayo. May kaldero pa. Sige, hubusan din namin. Hubusan mo na ngayon. Sige, tignan mo. So, ito ikatlo. So, tingnan natin. Hindi na surprise. Ito yan yung laman niya. So, tingnan natin sa reality. Saan gawa ito, ma? Siguro, China rin. Pero, gas electric. Magpapabahay na po siya. Papabihan ko yung asawa niya. Hoy, ganda. Wow, may card. Yung card niya. Ayan yung katrola. Laki pala. Pinakamalaki no. Ito. Malaki. Malaki pala lang. Ano yung tawin eh? Doon sa loob. Doon sa loob. Tapos yung mga sandok. Pang soup. Pang prito. Ang pang siting. Ano to? Plastic. Cancerous. Cancerous na siya. Ito na sa ganyan ang atin niya.
sticker niya. Hindi dito lang. Isang maliit na kaldero. Hindi lang ba yung kawali? Tatlo. 1, 2. Ay, meron pa sa ilan. Ito yung maliit. Ito siya.